Ang buntag na usab mga brad og sis nako sa Dani Iligan, mangita ko karon og kanang mga homeless diri sa atoang Iligan kay nagdonate ni ako ang anak ug ang mga kauban pod namo sa Dani Iligan para ihatag ning gamay nga ayuda gikan sa Dani Iligan. Marahas sa pag-aresto. Sa parent, kung makikita lang na gano'n siya sa kanilang tao na mahalaan na pinapatupad ang protocols gaya ng pagsusuot ng face masks at pagkakaroon ng social distancing. Sabi niyo rin na kayo ay handa sa pamamagitan ng pagsuot ng face mask. Huwag ninyo tatanggalin dito sa kahit ano man yung katahilanan. Pagpunta ninyo, sabi niyo rin na hindi kayo magkukumpul-kumpulan. Pero again, nandyan yung lahat ng mga kasama natin. Nababalot naman ang pangamba ang Barangay Escopa 4 sa Quezon City. Ang una kasing confirmed COVID patient sa kanilang lugar, lumabas at pumila pa raw para kunin ang ayuda sa Social Amelioration Program. Hindi po namin alam actually kung na-positibo siya nung nagkaroon kami ng isang activity o programa ng amelioration payout ng DSWD. April 16, nahirapan daw huminga at manikip ang dibdib ng 49 anyos na babaeng pasyente. Kaya nagpatingin siya sa ospital. Pagkatapos niyang kunan ng throat swab sample, sa kanilang mga trabaho. It will be required to lamang sa mga may symptoms at yung may mga karamdaman. Pero as a general requirement, hindi po ito required. Dahil po, as we all know, we are coming from a quarantine period na nakahiwalay tayo sa karamihan ng tao. At ibig sabihin, in this siguro, ano na tayo ngayon, 30 days or more than 30 days na tayo. At kung hindi tayo nagkasakit, nakilong chance naman na wala ko tayong talagang sakit. Depende na lang sa mga kumpanya kung gusto nilang i-test ang kanilang mga empleyado. Meron mo tayong protocol na lalabas din ngayon by today or tomorrow. Sabi noon ng pamahalaan, mas magiging kampante ito na luwagan ng mga patakaran kung kita nila ang dami ng tinamaan ng COVID-19 sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Malalaman lamang yan kung may mga testing na ginagawa. Pero pag-amin ng Department of Health, yung target na 8,000 test kada araw simula April 30, hindi raw maaabot. Ito po ngayon, ang ating pong average ay umaabot tayo sa less than 5,000. No? Kahapon po, we had 4,900. Mukhang hindi po tayo aabot. Gusto sa 8,000 for April 30. So, sinusubukan ho natin. Dahil ngayon po, dumating na yung cartridges natin for Gene Expert. Ngayong may mga lugar na nasa ECQ at GCQ simula May 1, papaano halimbawa kung ang isang lugar na nasa GCQ o General Community Quarantine na nung una ay may mababang bilang ng mga COVID cases ay biglang tumaas ang bilang doon mula May 1 hanggang May 15. Balik ECQ ba sila? Sabi ng DOH Defense. Nami ihatag bugas. Gikan ni sa Dani Iligan. Kamura diha? Kamura diha? Kamura pamilya diha? Ha? Naanay 100 nga cash, ma'am. Naa sa sulod. Ha? Daan? Asa? Hindi ba? Naa? Tanaw na to. Na daw siya'y kauban diri. Gusto niya patagaan sa iyahang giapas. Pwede may kauban diha? Pila mo kabuok kana siya? Pero na. Ha? Lakaw. Dito. Kinsay nila ka? Pila di sila kabuok diha? Ha? Pila kabuok sila diha? Buok. Duha? So maglisod na din ni siya istorya. Lo, asa ka natulog? Pila di mong kabuok? Pila di mo kabuok diha? Ha? Pila mo kabuok diha? Pat. Tigunsa mo? Ay, mga kaabal na rin. Kaabal na. O bahina ninyo ni Hana ay 100 nga cash ana. Ayo iko na abay sugal dire. Sugal? Oh. Ayo isugal. Lagi. Ayo na isugal ha, ipalit na og dugang nga makaon. Ma'am, nanay 100 diya ma'am ha nga cash. Okay. Nagani ba, yes. Thank you.
Nong, ali nong, nabugas oh. Bugas. Bugas. Nay bugas. Bugas. Napod ni kwarta sa sulod. Napod ni kwarta 100. Kani oh, ambisa. Nara oh. Okay. Asa ka nakay katulgan dire? Nakay katulgan dire? Asa ka matulog diha? Ito na, 7-Eleven. Dito ka matulog? Naani kwarta ha? Nay kwartaan na sulod. Salamat ha. Oo. Okay. Nani kwarta sulod ha. Ipalit nag makaon ang kwarta ha. Nong. Nong, nang. Ali, nay bugas oh. Shh. Nay bugas. Ha? Nay bugas oh. Napoy kuan. Naay kalakaw ka? Naapoy kwarta ani. Nay kwarta ani palit og makaon ha. Thank you. Okay. Kuan nga naghatag og kuan. Nani kwarta ha. Ipalit og makaon ng kwarta ha. Thank you. Thank you. Naana siya kwarta sulod. Ha? Dayon. Ano lang na ninyo ikuan. Diri na ka natulog? Kana? Kinsa din natag iyang balay? Wala magbadlong sa imo ha. Wala magbadlong. Dagig ka magpuyo. Okay. Aris ako ha.